So, kayo po ang maghusga. Charot. Hindi. Jeshie Urs here again and welcome back to my channel. Yes, for today's video is about review from the product of the Pimples, which is a patch from Me and COSRX. So yes, so both are the same na patches siya pang pa-hide ng pimples but different benefits. So we'll see kung the best sa kanila and then paano siya gamitin kung evening ba or in the morning. So now let's start muna dito. So actually, I've been trying this one for every time when I have a pimple. So, yes, tinatry ko siya and this kind of spot patch kasi nakalagay clear spot patch. So, in short, is a pimple patch siya. So, ito naman is kung may pimples ka, nilalagay mo siya, nagha-hide siya. So, as you can see in here, I have a pimple here. And also, I have here, ginamit ko siya for the last. Ano mo ba siya gagamitin? Actually, I will show you first. So, ito nagka-zip talaga siya. So, every time nagagamit kayo ng ganito, always you need to return to the plastic para keep siya sa mga mikrobyo, ganda. So, yun na nga is Invisible Intensive Spot Pad. So, ito ay nakakatulong sa isang absorption, protection, and tightness, and waterproof siya. So, key point is intensive cover of the scratch, prevent skin infection, and natural thin layer. Yes, totoo naman talaga. So, yun na nga. So, yun na nga, paggamit ko, which is natural thin layer talaga siya. I agree. And then, prevent skin infection. I agree also. Pero, intensive cover for the scratch. Yes, ito naman. Totoo naman talaga. So, actually, ito siya. So, ito siya is 24 pieces. So, ito na lang yung natira sa akin, which is 6. This naman is almost the same size. So, yun na nga. May pimples ka halimbawa, ilalagay mo lang siya ganito. Basta i-scratch mo lang siya or parang nag-scratch ka lang ng paper and then ilalagay mo na siya. So, ano ba tamang paglagay? Ang paglagay po is yung halimbawa, yung gusto mong i-hide yung pimples mo, pwede mo siyang ilagay after makeup mo. After makeup. Tapos, kung nakikita nyo naman na parang hindi na maganda sa skin nyo, pwede mo siyang palitan. Parang, halimbawa, parang may pimples ka na, hinog na, let's say, dilaw, yung ganon. So, ilalagyan mo siya para hindi siya mag-pop up. And then, pag na-hide mo na siya, tapos parang nakikita mo, parang may something na pwede mo na siyang tanggalin. And ito nga, may pimples din ako. Tapos, ginamitan ko siya ng pimples patch from Me. From the beginning, hindi ako naniniwala kasi yung unang paglagay ko, which is normal pimples lang. So, I try na i-hide ko yung pimples. Though, visible siya, hindi siya masyadong kitang-kita. Parang kind of skin type mo siya. And then, naha-hide talaga, walang dumadapong alikabok, ganon, from dust or something. So, safe talaga siya as a protection, sabi nila. So, the thing is, one time din ginamit ko siya, not one time, kasi from the beginning, ginamit ko din siya in the evening. So, kinabukasan, parang wala lang nangyari. So, yun na nga. So, on that time is normal pimples lang. So, ginamit ko talaga siya ng gabi. And then, I realized na, okay, hindi pala siya, parang normal pimples. Doon mo pala siya ilalagay. Based lang sa, sa paggamit ko and then reaction to my skin. So, yun na nga. Then, one time, nang kumain ako ng tsokolating sobrang-sobra, ito na nga yung pimples ko. Yung parang, or siguro hindi ko alam masyado kung kasi nagkasabay yung period ko and then, on that time, medyo panay kain ko ng tsokolate. So, based ng pag-pimples ko, either sa period, stress, or kulang sa tulog, at saka sobrang kain ng tsokolate. So, yan na nga. Tapos ito nga, ginamitan ko na siya dito. Yan na po yan. Good morning.
So, yung isa naman is medyo dilaw siya. So, parang may something siya. Pero after no, parang hindi man siya lahat, totally natanggal talaga. Pero, ang point nila is, hindi siya masyadong nagmamark. Yan, ganyan. Pero, so far, I'm not saying good, I'm not saying bad. Let's say it's okay. But it's depend talaga sa pimples or sa paggamit mo. Kasi, yun nga, sa video nga, ginamit ko siya ng morning. And then, ginamit siya evening. Then, ginamit ko na siya ng morning. Kasi nga, parang ang nipis niya talaga, parang invisible lang siya sa, sa skin mo dito. So, yun na nga, ito yung patches. Yan. So, let's try to return sa lagayan. And then, always natin ikikip na naka-ziplock talaga siya para maganda naman yung natin, good benefits naman sa mukha natin. Yun na nga. So, let's say, so far, so good naman. Let's say, hindi ko siya i-rate ng 10. So, let's say, rate ko na lang siya ng 9 out of 10. Okay naman siya sa akin. Hindi naman siya masama. Hindi din siya masyadong sa akin. Okay lang talaga siya. Parang ganun lang. Yan. So, let's try naman sa COSRX. So, actually, ginamit ko din talaga ito 2 beses. So, ito naman, always din na ikikip natin siya. Ginamit ko siya ng twice pa lang. So, ayan. As you can see here, ayan. Dalawang kuha ko pa lang siya. So, yes. So, ito naman is, I recommended siya na gamitin sa gabi kasi sobrang makapal siya. It work naman pero still, hindi pa rin siya sa akin. Parang pa rin siya sa akin. Let's say, meron din siyang benefits, meron din siyang okay lang, parang ganon. So, ito na nga. So, iba-iba yung size nito. Tapos, I recommended na gagamitin mo siya sa gabi kasi masyadong, siya, kitang-kita. Sa paglagay mo, kitang-kita talaga. Compare sa other one. Compare naman siya dito sa Some by Me. So, yun na nga. Yung Some by Me is manipis. While ito, medyo, makapal siya. So, highly recommended na gamitin mo siya sa gabi. So, yun na nga. Honestly, ginamit ko siya sa gabi at ito yung nangyari. So, yun na nga. So, parang walang nangyari. Hindi siya same sa Some by Me. So, ito naman is, ang benefits nila is fast-acting, yung mamamatay agad, or mawawala agad, ganon. And, act as a protective cover. Yes, non-drying. Yes, okay naman siya. So, similar lang nila is, nakapag-protect ng mga dust na papasok sa iyo. And then, yung isa is a waterproof. While ito naman, no, walang nakalagay na waterproof. So, which is almost the same lang kung paano siya gamitin. But highly recommended din talaga siya sa gabi. And then, as you know, may mga small patches, big patches kung maliit or malaki yung pimples nyo. And then, they say here, the direction is ilalagay mo muna ito bago yung mga skincare na, halimbawa, di ba? So, lagay ka muna nito before you put any stuff to your face or bago ka maglagay ng mga routine mo sa gabi. And then, change mo siya kung nafe-feel mo na may something, parang nagwa-white na siya, parang okay, pwede mo na siyang tanggalin. Yung ganon, as I say earlier na pag gumamit kayo ng ganito, i-return mo agad. So, ito naman, i-rate ko talaga siya. Hindi ko masyadong nafe-feel ito, which is, honest lang honest review lang. I prepare na, hayaan ko na lang yung pimples ko. Pero, in order na gusto mong i-hide yung pimples mo, ito, sa umaga. Tapos, kung sa gabi naman, ito, i-rate ko din siya ng 7 out of 10. Yeah. So, ito naman, parang kasi, medyo makapal talaga siya. Ito. Medyo makapal talaga siya ang niya. Ito yung patches, and yes, it's worth it naman siya sa gabi lang talaga. Pero, yun nga ang reaction sa mukha ko sa video. Parang, walang nangyari. Pero, parang okay na din. Parang ganon. Pero, wala talaga. Yun lang talaga ang ma-rate ko sa product. Pero actually, may mga iba-iba talagang patches na iba-iba ding benefits, which is,
Pero yung mga benefits nila, almost the same lang. Pero may iba pang another. Syempre, ganun naman talaga. Pero number one benefits nila is nakakapag-heal, sabi nila. And then, nakaka-cover, naka-hide yung pimples. Yun. And then, yun nga. So, yung iba may waterproof, yung iba wala. Tapos, yung iba may non-drying or tightness, yung iba wala. Tapos, absorption, meron yan lagi, ang absorption, tapos protection, andun lagi. So, actually, madaming brand ng patches, pero ito lang ang meron ako. Pero, yan na nga. So, ito talaga ang sa akin, kasi hindi naman siya totaling siya sa akin, pero compare sa dalawa, ito yung akin, kasi pwede mo siyang magamit sa umaga and ma-hide mo talaga yung pimples. Pero yun na nga, medyo lang din, parang pero yun nga ang review ko, wala namang diba, basta honest lang. At least nakakatulong din sa pagka-honest review mo. Malalaman din ng ibang tao na okay, masama pala yan. Pero hindi ko naman sinasabi na bad product siya. Actually, maybe hindi lang siya nag-work sa akin and then mag-work sa'yo, diba? So yun na nga. Ang COSRX naman talaga is magandang brand din. Line din ako, pero hindi ko pa siya na-review. Pero, yun nga, based on these two na patches lang. So, as you can see also sa mga video na pinost ko or sa paggamit ko, makikita din naman kung ano ang reaction. Parang lang, di ba? Yes, so, yun na nga ang review ko sa dalawang patches na ito from Some By Me and the COSRX. Yes. So, I think that's all, guys. So, hope see you again, guys. And don't forget to like, subscribe, and share. And if ever may mga suggestion kayo na pwede kong gawin, let me know, guys. So, bye! See you soon, guys! Bye!